magawa tong game na to. Sabay-sabay nating tutukan gabi-gabi ang inyong mga paboritong programa sa ating primetime bida dito sa ABS-CBN sa ALLTV2. Ano bang hamon? Pilipino tayo. Lahat po kakayanin po natin. Hindi po tayo uunlad kung wala akong tulungan. Ano bang panahon? Hindi ko yan pwedeng pabayaan. Kapwa po natin Pilipino yan. Tapat na maglilingkod. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, President diesel sisipa hanggang mahigit 100 piso kada litro ngayong linggo. Tigil pasada ng mga operator at tsuper kontra big-time oil price hike, kasado na. Bigayan ng 5,000 pesos na fuel subsidy para sa mga tricycle driver. Aarangkada sa Martes, 30 payout sites kung saan pwedeng kumubra. Alamin! Vice President Sara Duterte may sagot na sa 2 reklamong impeachment laban sa kanya. Babaeng namamalimos at 3 iba pa patay nang salpukin ng kotse sa Angono, Rizal. Finals game ng Inter-Barangay Basketball sa Isabela na uwi sa mainit na rambulan. The wait is over. Kim Chu at Paulo Avellino balik prime time. Kahit naman mahulog. Sa ABS-CBN News Center, Manila, ito ang TV Patrol! Magandang gabi, Pilipinas! Nakatakdang i-anunsyo bukas ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang magiging halaga ng taas pasahe sa ilan pang public utility vehicles. Samantala, magsasagawa naman ng protesta at tigil pasada ang ilang grupo ng mga driver, operator at commuter sa darating na Huwebes dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Live mula sa Timog Avenue sa Quezon City, nagpapatrol, Easy Lee. Easy, gaano kalaki ang inaasahang transport strike? Maraming salamat, Vivian Gulia. Apat ang patay at isa ang malubhang nasugatan matapos silang salpukin ng isang kotseng nawalan umano ng preno. Dente. Special po ang Lunes natin dahil ang maghahatid na may init na showbiz balita, walang iba, kundi si kapamilya actress Sofia Andres. Welcome sa TV Patrol, Sofia! Salamat po. At ano naman ang latest sa mundo ng P-pop? Salamat, Ate D. Pinuri ng Japanese fans ang performance ng Aces of Pop na BGYO sa Dunk Showcase sa Yokohama, Japan. Sa pagbabalik ng TV Patrol, security guard tinamaan ng ligaw na bala. Mahigit 30 arestado mula sa isang hinihinalang scam hub sa Laguna. Kapamilya seryeng Too Good to be True, umabot na sa Middle East. Abangan ang iba pang mga nagbabagang balita sa pagbabalik ng TV Patrol! Sa mga yun, Kalunos-lunos ang sinapit ng isang senior citizen